Ito kuya yung pinaka-araw na marami. Lunes! Uminom na! Gagaya ha? Tatlong maling marami. Oo. Kaya ito? 42. Laki. Sinilaki na ako. Laki ito. Siko lang yan. Matao rin yung ano yan. One. I don't do steak. 6. Oo. Baka siguro. Maintaining ito. Oo, hindi naman yung tubig. Pero nung ano, nung December, umabot kami ng 3-6. Kasi nung order, saka yung haba ng pila. Grabe. Kailan mo itong binag? Sipag dito. Sipag dito, boss. Tsaka sikat na siya dito na bago bumakas. Yan ang pangarap sa sunod ng ano, tibigas na yun. Pero ako, this time. Ay, start ka tayo ba? Yaing. Lakad ka bilang mga anak ko. Ito yung pork. Ito yung isda. Yun yung pork. Yan, malaki yung isda yun. Basta ito 30 to. Bali lang yun. Ito to. Walong flavors na mga ayupya. Order agad? Okay. Ito. Ilang yung kilo ng isang sama. Saan na ba na ako? Dami na rin. Ito sa taas. Hindi naman binabay ito. Ano ba? Hey, tulong lang. Hindi naman. Kasi pag may hilo ito sa taas. Kung hindi niya kalagay dyan, na yun na yun. Kain ko na kayo. Kain na una eh. Napasok kayo dyan. Hilig pa kayo sa Huwag ka kabahan, okay lang yan. Makikita kayo sa YouTube. Oo nga. Malay mo naman, di ba? Dahil sa inyo, sigigat yung lumpia. Ito kuya yung pinaka-araw na marami. Pork. Alin? Kasama dito na mama. Lunes! Uminom na! Huwag dyan! Parang kinakain na din. Gagaya ha? Lapit to.
luto kayong mahal? Easy. Meron? Meron. Alam, lahat ka na. 50 pirasong ano isda. Luto. Oo, luto. Anin ko yan. Oh, Fredo! Apat. Wala. Oh, dalawang isla. Oh. Dito na lang. Balot ba to? Plastic. Dito ka lang kumain. Ano lang. Ito kaya sa lang. Kasama mo tayo. Ako, mga ano lang to, mga 10 minutos. Kami. Try na natin. Ito yun. Binigyan tsaka manok. Tatlo. Ano tayo masakay ka lang? 21 tsaka 18. 39. Oh. 6. May dito kaya. May gano'ng sukli ka? Pero may sangay ka. Eh, bumaba na kanina, nahuli ka eh. Kaya na. Yung baseball eh. Yan. Dito sa baba. Dito mo daw coffee pa. Dalawa. Magtatawag ba kayo, sir? Kanin. Hindi ako yun. Sige. Titikman mo ba lahat, Loy? Sa'yo? Pwede na, nakain. Yun eh. Paano meron? Tatlong set. Sit kami. Sabay ka? Giniling ito, Trino. Yan, giniling ako. Hey! Kawin kayo dyan, pre, oh. Tulog ko. Wala kape. Dapat libre? Yan. Ano yung PB30? Kaya na lang ulit sa uka. Kusino. Chicken. Embutido. Isda. Longganisa. Pork. Pork walang ano, no? Maling. Maling. Kanin ma. Ay, resto siya. Giniling. Wala pa giniling. Ako giniling eh. Hindi na nga ako. Ba't dyan mo nalagay yung 50? Sino? Ah, Sorry. Hindi mo pag ready na. laki. Sinilaki na ako. Laki.